Joseph Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Hey, check your Love Radio TikToks. It is now 30 minutes after 7 o'clock. And how are you doing out there, people? We are broadcasting live across the Bada Babe. This is Metro's number one, 90.7 Love Radio. Keeping it coming straight up until 9 o'clock in the evening. Oh yeah, we got a whole lot of hits in store for you. Great rockin' and poppin' music in store for you straight up until 9 o'clock in the evening. Aray! Bakit na naman ta? Ay, peste ka, pa-English ka pa, buwisit ka! Ay, kinakailangan din minsan-minsan, dapat kahit papano, dito sa Love Radio, ano tayo eh, ano nga tawag nun sa English? Yung, basta yun. Aray! Ano na naman yun? O ayan, kasi English ka, hindi mo maalala. Basta yung ano nga yun? Aray! Huwag ko lang kasi pilitin! Ayun, basta! Yun na yun! No. Ay, naku mga kabisyo, sana okay pa kayo sa all right? Yung mga naiipit sa biyahe, don't worry, I can feel you. Ganito talaga. It's part of the Christmas rush. Sobrang ipit sa traffic. Sobra niya ininsan. Kaya all you have to do, manong driver, pakilaksan ng volume at makinig dito sa ating programa. Sa programang EDSA! kasama po niyo bang lingkod? Diego Bandido! At syempre, ang pinakamatalino sa lahat. Henyo! Eto na, pag-uusapan natin para malogican na natin to. Eto nga po mga kabisyo, yung kumakalat na balita na isang suspect sa Cebu City ng pawn shop robbery mastermind. Akalain mo, nakapasa sa 2023 bar exam. Oh no! At eto pa yung sabi ng kanyang nanay. Congratulations, my son! Ika nga mga kabisyo, those were the first words that yung nanay ng naturang suspect nang makausap niya ang kanyang anak over the phone na kung saan ay nasa likod ng bars na nakapasa sa bar. So mga kabisyo, currently po na-detain siya ngayon sa Cebu City Police Office. Matapos po siyang akusahan na siya po ang mastermind ng robbery ng isang pawn shop po doon way back November 25. At eto po ang ilan sa mga nag-comment doon sa balita na yun eh. Isa pa pala po mga kabisyo, to give you more context. Sinabi din po ng nanay ng suspect na previously na kulong na po itong kanyang anak. At dahil nakulong po, saka po siya nakapag-decide na mag-aral ng abogasya para makatulong din sa mga taong nakukulong. O yun po yung rason kaya nag-aral. So eto lang po yung ilan sa mga comment ng mga tao. Ang sabi dito ni Eric Arzadon Paltz, good job! Passing the bar while struggling behind bars is indeed a great milestone. Sabi naman ni Marvin, pang mastermind talaga ang utak ni attorney, congratulations! Sabi naman ni Don Tercero, passing the bar behind the bars equals this bar, congrats pa din. Eto tang, logican na natin, hindi na natin patatagalin to! Ay sige, panatan mo na, logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Hey, we got 34 minutes after 7 o'clock in the evening mga kabisyo. Eto na nga po. Logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot mga kabisyo? Well, eto po mga kabisyo, gusto ko pong pagtuunan ng pansin at logican yung mga taong nagbibigay ng comment sa isyong ito. Kasi eto nga po, una,
Hindi pa naman po convicted yung tao. Inaakusahan lang siya. Pero sa mga comments, sila na yung nagdesisyon na guilty na si sir. Everyone has a story. Everyone has a past. Everyone reacts for a reason. But before judging someone sana, alamin muna natin yung totoong kwento nila. It is very easy to judge someone, but it is very difficult to realize their story. Pero bakit may mga taong madaling manghusga? Dahil they are just protecting or projecting their own insecurities sa ibang tao to feel better about themselves. Yung mga judgmental na tao are unhappy people with their own lives. Ito yung mga taong takot at insecure sa mga sarili nila. So they judge, mock at nangahamak sila ng iba in order to have a sense of superiority. Yan. Pasikat, tinikal, bla. Laulaw, manggaling. Maluoy ka. Bunal, kol, bunal. Nakakalungkot lang mga kabisyo ha. Sa panahon natin ngayon na a lot of people is judging people din na hindi pa nila alam ang totoong nangyayari. Kaya nga meron tayong justice eh. So let's just wait. Hayaan po natin gumulong ang hustisya. We got 36 minutes after 7 o'clock now. Let's try to slow things down to make it feel good. Sa kabila ng natatraffic ka. You're still locked in with me. My name is Diego Bandido. Kasama po si Tanghenyo right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Enjoy the song. Sasakyan si Ka